afternoon po sa inyo and Nanay Riming, happy 72nd birthday po sa inyo, Nay. And Nay, meron po ba kayong idea kung kanino galing yung surpresang ito para sa inyo? Sa mga anak ko po. Ayan, medyo may idea na si Nanay. So, Nanay Riming, ito pong surpresang ito para sa inyo. Meron din po silang pinadalang message or letter po. Nababasahin ko na lang po para sa inyo. Ayan, nakalagay po dito sa letter. Nanay, maraming salamat po sa lahat ng sakripisyo, pagod, at pag-aalaga ninyo sa aming magkakapatid. More blessings and good health po from Mr. Remson Rizkid and sa mga anak niyo po. Palakpakan po natin si Ma'am Riming po. Ayan. May message po ba kayo mga para po sa mga anak niyo, para sa mga nagsorpresa nito sa inyo? Ayan, palakpakan naman natin si Nanay Riming. Ayan na nga si Nanay. And ganda na lang din natin si Nanay ng happy birthday ko. Bata! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, yung cake po natin ay, wish na lang po muna tayo bago po natin i-blow yung candle. Ayan, palakpakan naman po ulit natin si Nanay Riming po. Opo, and kasama din po si Abing, birthday din daw po niya. Ayan, picture taking na lang